Peace. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, another vlog na naman tayo. So, ang ating topic ngayon ay unboxing and assemble table. So, ito na guys, i-unbox na natin itong table na to. So, guys, nabili natin ito through online. So, sobrang busy natin, ngayon lang natin ito bubuksan. Hahaha! Guys, so eto na yung box niya guys. May check siya dito kung anong color ng table natin. Brown yung nakalagay yan. Tara, tuloy na natin yung pag niya guys, apat na to. Ito naman yung pinaka-table niya. So, hindi siya na-fold, plastic siya na na-assemble lang. Ididiin mo lang siya guys, naglalak siya ng pusa. Make sure lang na maglalak siya para stable na siya pag tinayo mo siya guys. Okay, naglalak na rin guys. So, eto na. Done na tayo sa ating assemble table. So ayun guys, natapos na natin ang pag-assemble ng ating table. So hindi na tayo order ng chair na kapares na ito since meron naman tayong old chair. Okay pa naman. So meron tayong I think mga 5 or 6 na ganito. So okay na yan. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo ang assemble ng table, hanggang dito na lang guys. WLS po tayo. Watch, like, share, and subscribe. Bye guys!